Hi mga ka-home cake! Welcome to my YouTube channel. Pag hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Ngayon po ay may gagawin po tayong cake na police theme cake. Kaya sana po ay tapusin niyo po itong video na to.
siya. Yung size po niya ito, mga kahon cake, ay 7 by 3. Simple lang po siya. Pang monthly na.